Hello, good morning. Welcome to Simpleng Hardin. At i-check ko ngayon yung mga mayana kong kinat ko kahapon at in-sprayan ko ng Sevin. Hindi ko alam kung effective. Dito ko sila nilagay sa shaded kasi nga pinagkakat ko sila kahapon. So meron namang okay ang ano, ayan, ito. So, wala naman ako nakikita dito na. Ito ba? Yan o, mga nasira talaga yung dahon. Yan. So, ito yung mga na-damage talaga kahapon. Wala naman akong nakikita. Mukhang effective naman siya. So kung namatay yung mga aphids, hindi kaya nahulog dun sa lupa. So may konti pa. Ito pa. Ayan, pang konti. it's alive. Yan na lang. So siguro, sabi dun sa ano, after 3 days or 4 days, kaya na lang sila ulit. Para ano siguro. After 3 days. Oo, dun sa napanood kong ano, vlog. Kasi ito talaga yung mga madami. Yes. Siguro maagahan ko na yung pag-spray kasi gabi na ako nakapag-spray. Nadesperaduhan lang ako kagabi. Talagang. Yeah. So guys, just to update you, we've sprayed these cuttings with Sevin, an insecticide made by Bayer, and we were hoping that it would help eliminate the aphids that have been attacking our Coleus or Mayana plants. Nabawasan naman siya. Yeah, so it seems to be effective. Ito lang yung nakita ko. Isa lang yun, di ba? Wala na ako nakita. Sana nga, wala na. Yeah, we found one, a live one. But I see another one there. It's on the soil. Meron ka rin. There, Sa it's on soil the yun soil. nga yata. Sa soil nga yata. Yeah, I think it's So baka tama nga si Melody na, they've been dropping dead. na ano. Baka kailangan ko magpalit ng soil. Pero okay naman to. Oh. And we're also taking up the advice of Melody's mini garden. She recommended or advised that we repot these plants because it might have something to do with the soil. And strangely, only these plants that have been planted with manure were attacked by aphids. The other Coleus plants that didn't have manure weren't affected. So it's possible that the soil has something to do with it, but we're not sure. But we might take up on Melody's advice. So shout out to Melody's mini garden. Siguro yung mga hindi, siguro after 3 days or 4 days na hindi siya naging okay, magpapalit ako ng soil ng iba. Pero kasi ito okay ito. This is okay. Ito okay siya. Overnight lang yan. Pero mga 3 days bago 4 days mo pa makikita talaga na makakabawi sila yan. Okay naman. So far, yan. Ito lang medyo ano siya. Ito, okay din naman siya. Ito, yung isa sa mga rare ko. Sa akin rare to ha. Oo nga. Pero ewan ko sa iba ha. Kasi diba may sabi hindi to rare. Pero sa akin rare to kasi sa dami ng pinupuntahan naming bilihan ng may mga mayana, wala akong nakikitang ganito. So, Right. So we consider those ko siyang rare. Yeah. Might not be rare in your area, Oo, sa inyo, but if we siguro. don't find it commonly sold in nurseries, Dito sa amin, they're rare. ilan na yung napuntahan ko talagang. Wala akong nakikitang ganito. So that's what makes it rare. Yeah, sorry naman. If you have lots of these in your province, maybe one day you can Kung drop sa inyo by your maraming province. ganito, and we pahingi can na get lang some. ako. Malay mo sa inyo pala, hindi siya rare. We're always on the lookout for rare varieties of Coleus plants. Ayan. Sana makarecover sila. Mga 3 more days. 3 more days. So it's been how many days?
1 day. Kahapon Overnight. lang to. Yeah, it's been overnight. Mhm. So, So, ito talaga na damage ng gusto at ito. because of the aphids. Ayan. Ito pa pala yung iba kong kasi nilagay ko ito sa shaded. Ayan. Pasensya maingay ang aking birdie. Baggy bird. Can't focus it. Nagalit. Hindi ako maingay. Hindi ako maingay. Sorry naman, birdie. Ito cuttings ko to. Ayan. Ito sinusubukan kong ikat. Ayan na sa water. The silver croton. Silver cotton to cotton. Ito, pinopagate ko siya. Okay na siya. Peperomia? No. Epicea. Tapos ito, ayan, medyo okay na siya. Pang 3 days na niya dyan. Ito, kagabi lang. So, naisip ko lang, will this bird poop be effective as fertilizer? Hindi ko alam, pero chicken manure daw ang okay. Chicken manure is okay. Sa Mayana ha, yun ang Not sabi sa akin. parakeet poop. Sabi sa akin ni As Botanical, fertilizer. chicken manure daw ang okay. Sayang naman, Miss Ang Beth. daming poop. Baka pwede. Sabi ni Miss Beth sa akin. Ewan ko, ayoko na nga i-try. Tingnan mo nangyari sa common ko. Ginawa sa Mayana ko, diba? Ito, isa pala ito sa mga na-damage. Sana lang makasurvive siya. Parang meron pa to. Ayun So, after 3 days, you'll spray again. Spray Sevin again. Ito, meron pa siya. May ilan na lang naman. Ito, disaster, May gulay. Parang rare yan, Nagtataka ako kasi, na-dry yung dahon niya, tapos maliit. Hindi talaga siya, malaki, lumalaki dahon niya, hindi naman to mini Mayana eh. Pero mini siya. Naging mini. Stunted. Yeah, based on my research, if you expose your Mayana plants in black light or ultraviolet light, not the sanitizing kind, just the mild kind, it will stunt the growth of these plants and produce mini Mayanas. Sana makasurvive to. If you use red light, you can make your Mayanas more colorful with bigger leaves and more lush. It's a fact because it's based on scientific research. Sa mga cuttings ko yan. What do we have here? This is your Mayana nursery. Cuttings ko. Ito bago lang yan. Kahapon ko lang yan kinat. This is the ICU for Mayanas. What's happened to this one? Siguro na anuhan din yan. Pero nisprayan ko to kagabi. Baka nga na anuhan din siya. Ganyan kinakain nila yan. ICU. Pero buhay siya. Ayan. Good yun. That's good. Pagbuhay. Ayan. So what Ito yung else? mga ibang cuttings ko. Ayan. Ito ang Buti mini. na lang nakapag-cut ako. Ako nito. Ito rin. Ayan. Ito yung minimo. The minimo. Buti na lang kung hindi, wala akong extra. Wala. Okay. Oh, ito pa pala. Oo, na-damage din yan. Tinignan ko kanina, wala naman na ako nakita. Ito, isa. Lonely siya dito. Lonely. Naiwan yung mga kasama niya. I-repat ko yan. Okay. Ito naman, buti na lang nakapag-propagate ako. Kaya meron akong extra na yung aking tinatawag na rare. So, ito na lang natira. Binigay ko kasi sa ate ko yung iba. Hindi ka man ni-expect na mangyayari sa Mayana ko yun. Nag-propagate ako. Ito yung isa. Ang ganda niya. Ayan. Yung ando dun to, ito yung mga na-damage. Ayan. So, cuttings ko to. Ayan, nabuhay na sila.
And, ayun pa, ito. Aking cuttings ko sa mga to. Naligaw yung Ito party yung time. oo. Nagpa-party dito yung party time. Oo. Among the Mayana. Party. Gusto niya daw kasi dito makulay. Kaya Gusto may niya party. dito mag-party. Ayan. Ayan, party time among the Mayana. Ito. Ano yan? Wala naman ako nakita. So, in the last episode, we showed you we were spraying these plants with water because you're supposed to spray the Mayana plants first with water before you spray with Sevin insecticide. So we weren't able to show the actual spraying using the insecticide because it was already getting too dark. And but you get the idea. You just spray the insecticide after spraying the Mayana plants with water. That's the way to do it. So you shouldn't spray in the morning because the heat of the sun, yes, the heat of the sun. See how hot the sun is. So the heat of the sun might do some damage after spraying with insecticide. Yes. See how bright this Mayana plant is. See, once the sunlight hits the leaves, you can really see how bright it is. Ito yung mga hindi ko nilagyan ng cow manure. So these are the Coleus plants that weren't treated with cow manure, and almost all of them did not have aphids. So we don't know if there's a connection, but Yun ang nakikita it's weird. kong cost. Yeah. It's weird. If you guys know anything about how cow manure can increase the number of aphids, let us know. Parang tama kung talagang sabi niya sa lupa galing. Dahil nga doon yun, sa cow manure. Do aphids come from the ground? Do aphid eggs hatch from the ground? Let us know. Yan kasi para dumami siya. Ayan yung may papasok na siya. Tanggalin mo lang yan para lumabas siya. Or cut mo yan. Para propagate. So magkakat ako siguro, maglalagay ako niyan para magano siya, para maging dash. Oo nga. Hindi pala dead to. Kala ko dead eh. Pero iba yung colors ng leaves Pag dito hindi sa sila bottom. naaarawan, may mga portion na nag-change ang color nila. Look how dark the leaves are here, but here underneath are bright yellow leaves. Actually not that bright, but these are light leaves. Oo, ito nga nung nawala sa araw, nawala yung pagkaano niya eh, nagbagong kulay nito. Sana bumalik yung kulay niya, pero nagbago talaga siya. Nawala yung pink niya. Parang ganito siya eh. Nawala yung pink niya. Kung kasi sa pwesto niya, Wala yung pink. ang araw lang yung mga 2 oras lang yata. So this needs more sunshine. So that the leaves will become brighter. Nagbabago ang kulay nila pag hindi naarawan. Ito sa mga paborito ko ngayon. Yan. Yeah, parang party time yan. Ang ganda niya talaga. Pwede pa ako makagawa ng cuttings niya kasi maliit. Yan lang ang Hindi ko alam kung lumalaki ba yung dahon niya. Yan lang ang ganyan mo. Yan lang. Sasabago ko to eh. Wala kang ibang ganyan. Wala. So Kasi rare nag-start lang to sa ganyang So kaliit. parang rare yan. Binili ko itong maliit dahil nag-iisa nga ito, nagagawa pa kami ni ate, di ba? Oo nga. Yung pag ganun, guys. So, baka iniisip niyo na hindi rare yan. Pero pag nag-iisa, tapos hindi niyo nakikita sa ibang tindahan. Bilhin nyo na. Bilhin niyo na. If you don't see it anywhere else being sold, consider it rare. Okay, botanical to. Because Kaya nga, parang sarap bumalik in doon most din, likelihood, bago na naman siya. there will be few people Lagi daw ako owning naunahan doon. Kasi meron din yung doon na isang suki na laging nagche-check sa kanya kung may bago siyang padating na Mayana. Yeah. So, Yeah, lots of people have been asking me about botanical garden. So that's where we got the 3 for 100 rare, quote unquote, Mayana plants. yung iba. So one day we just might go up into near the mountains and look for
affordable, rare Mayanas. Hopefully. Bundok. Bundok Mayanas. Bundok. And once these Mayanas are ready, Galing ah. yeah, right. They will look like this. You can arrange them in your garden like this. Enter certified Promdi music. Wow, ganda. Beautiful, bright. Burgundy. Yung green, puro green. Sasalitan mo ng ibang kulay. Yun ang sabi niya, certified from. Oh, yeah. She's certified Promdi yata. He's here in Metro Manila right now. So that's the reason why his posts are of old footage. Oo nga. Nakipag-collab siya sa ibang ano. Okay, vlogger. Melody. Tsaka dun sa Hinday iba. lang. Yeah. Ito nga pala, oh. This is a new croton we purchased yesterday afternoon. We were only supposed to buy insecticide, but then she came back to the car and she was carrying this. Surprise, surprise. Eh kasi ito yung nahanap ko yung anong bata ako na ganito yung ano. Yan. San Francisco. Yung ganitong Oh, shape. San Francisco. Ito talaga yung nahanap ko. Nakita ko doon sa isang binibila namin. 100. Hindi binili ko na. Ayan. Kasi sabi ko nga sa inyo, isa sa gusto kong i-collect dahil makulay ay ang croton. Okay. Hindi ako mahilig sa hindi makulay. Konti lang yung ako. So, hope na nagustuhan nyo. Ayun, na-update ko kayo sa ginawa kong pag-spray sa aking mga mayanang na dami. So, effective na? Parang effective siya. Effective siya. Oh, yeah, kasi sa dami niya siguro hindi talaga siya natanggal lang lahat-lahat. So, after 3 days or 4 days, mag-i-spray ulit ako. Ayun. So, shoutout din nga pala kay kay Den Lifestyle kasi sabi niya dun sa comment siya dun sa video namin na ginagamit din niya yung Sevin insecticide sa kanyang garden. Thank you sa mga and effective daw. Thank you sa mga advice. Thank you sa inyo, very grateful. Wala akong nakikita pang garden ni Den. Palagi nakikita ko yung mga hina-harvest niya sa wilderness. At least yung sa mga gulay niya ginagamit. Thank you. Yung kanina napanood namin mga mahahabang mushroom galing doon sa Dayami. Oo. So thanks again guys. Thank you and thank you for Like and watching. subscribe, share to your friends, tell your friends, and share on Facebook. So see you around. She'll be repotting some plants. Maybe we'll feature that on the next episode.